Bilang pagbabalik tanaw sa mga pangyayari noong 2019 at bago matapos ang taong ito, ay nais naming magkaroon ng kahit konting pangyayari na siya naming babalikan sa pagsapit ng taong 2021. As we celebrate the 27th fruitful years of SSC with the theme, #Revive, Together We Stand, we bring you the SSC's best highlights of 2019 and 2020.
Thank you.